Mushroom. Okra. My mushroom. Tayo, kape-kape. Bunga-bunga.
Kasi, spinach na lang. Mushroom. Ah, so good, man. So good. Tayo. 7-1 yan. Okay. 7-1. Shout out, 7-1. Kape. Ito. Yung kape ko. Exclusive from Palakas. 7-1 with mushroom. Yan. You're late. Ilang oras ang drive? Meron ako sabi. Ilang oras ang drive? 5 hours. Ba delikado? Oo, late na eh. Ano kayo doon? Overnight? Hanggang kailan? Airbnb? Yung ano mo, Bluetooth, yung extra charger. Wow, I like that. First time for you? Yeah? Ganyan? Haba? I want to do that in the Philippines. Hindi, ganyan talaga dami nagluloko. Mga crack, tapos mga staff. Huh? No, something's wrong. No, some. Tapi yung mga traffic sa
Tapos nagkaroon ng problema. Yung sa work, hindi kami makapasok. Yung, dapat may drone ka na. Hindi ba sila ng baon natin mamaya. Ano ay? Nakaready dapat sa card. Yung bagot naman, dadalawa lang kayo. Wala kayong group.
Takot sudah Bang Rom. May military. Military. May military sa Walmart. For camping. Ha? Oh. Pili mo na kung maliit na RV, walang pili ka din. Yung maliit lang. Hoy, boy! You wanna go out? Ah.
Ah, malapit na ang ating ulam. May mushroom. Lagyan natin ng spinach. Walang saluyot eh. Tikman natin. Ah, my goodness. Supreme now. Pwede na yan. Pwede na yan. Oh, spinach leaves. Patayin natin. Ayan lang. Simple. Patay. Hindi ko na niluluto yung spinach. Taon. Ay, walang saluyot eh. Ma-microwave. So, kuha tayo ng ating mushroom. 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 Importante yung mushroom. Mushroom ang favorite. So, sa Ilocano, uong. Bong. Mushroom, yun. Mushroom. Oh, mushroom. Favorite ko yung mushroom. Mushroom. Pampalakas ng libido. Siyempre, may isda. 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 Ayos. Ayos na yan. Ito lang sa baho. Yun. Yun, oh. Baon. Super good. Bigyan din natin si Ate Makas. Si Ate Jo. Maganda yung post karne. Tama si Ate Jo. Nick. Delikado. Delikado.
Ayos. Bigyan din natin siya ng sabaw niya para may ulam siya ng sabaw. Kay Ate Josie yan. Ayos. Ayos na. Ito na, sa buwan namin ito.